Tupiin lang natin to. Ayan na, kasya na siya. So, let's go! Magtahi na tayo. Ay, need pa natin ng zipper. So, wala akong kulay brown na zipper. So, gagawin na lang natin ay puti. Ito muna, pagdudugtongin natin itong dalawang to. Ayan. Nadugtong na natin. Sunod, yung bulsa muna yung ano natin. So, ayan na. Pinahit ko siya para lapat na lapat. Tapos, ang gawin natin ay bulsa muna. Kasi ito may mancha. Dahil nga, ang tanga ko no, may pintel pin. So, sa loob natin siya ilagay. Para may bulsa sa loob. So, pwedeng tupiin ng konti. Kasi ito dito, okay lang to na wala ng ano kasi oh, may ano na yan siya. Ayan na, may bulsa na tayo sa loob. Sunod yung sa labas natin. Yung sa labas, syempre sa kabila natin ilagay. Dito naman. Kasi ito yung sa loob ng may bulsa. Ito naman dito tayo sa harap maglagay. So, paano natin ito nilagay? Pahalang. So, sa pahalang tayo gumawa dito. Nasa sa inyo kung lalagyan nyo pa ng zipper or hindi. Sa akin, wag na kasi para dukutan natin ng coins. Madaling magdukot ng coins. Wag lang cellphone ang ilagay. Siyempre sa loob natin ilagay sa loob. Pag gumawa kayo ng bulsa, make sure nyo na makakadukot yung kamay nyo. Ang laki. Baka mamaya hindi kasya. Daliri nyo lang yung pangdukot nyo. Hindi. Hindi halata. Pwede nga to, abot yata to. Pwede nga lagayan ng cellphone, diba? Tapos, ang gawin natin ay maglagay na tayo dito ng zipper. So, ang zipper natin, ang pangit no, puti. Ano ba yan? Nalungkot naman ako rito, uy. Sige, trip na natin. So, ang gagawin ko, ito kasi, 2 inches, diba? Ito. So, sa paglalagay ng zipper, ayoko na lang ilagay sa gilid kundi sa gitna. So, hahatiin ko to. Ayan, may tanda pa naman yan. Hindi siya magtataskas. Tapos, dito ko itahi yung zipper. Tapos, ang zipper niya ay ilang inches. 13 inches. So, pwede na. Tapos itahi natin yung itahi natin. Ayan. Itahi ko muna to. Tapos tahi ko na yung zipper. Tapos kabila. Dapat yung matibay na zipper dito ilagay kaso wala ako. Yung parang sa mga short.
Ito kasing zipper ko pang punda lang to. Pag kayo, yung mga basta bag, bakal-bakal ang ilagay nyo na malambot yung ano, yung pag siliper mo. So ayan na. Ano na natin? Ano na natin to? Magbilang tayo. Isa. Dito ang natin. Mamaya na natin ilak yan dyan. Kailangan muna natin ay, tapos ito, putulin na rin natin tong sobra. Kasi 18 inches ba naman tong, ay 16 inches ba naman yung nilagay ko eh. So, ayan na. Tapos, teka lang, ilapat na kaya natin. Ilapat ko na nga lang. Ilak ko na siya. Pag lumabas-labas ka na, di ba, mga deliver, tapos ang kailangan mo lang cellphone, lagayan ng resibo, lagayan ng kunting pera, lagayan ng mga coins. Alam mo na, pag mga online seller, puro resibo ng Palawan, Western, LBC, ganun po yung ano natin. So ito, dito na natin ito. Ganun lang natin. Rin natin. Tapos palpak pala, no? Kasi kailangan natin maglagay ng ano siya? Ano ba to? Ng pang-sling. So ito na yung bulsa ng sa loob. Tapos ito na pag binaliktad natin. Diba? May litid bag na tayo. So, pahian natin dito ng padoble. Parang 116 gagawin natin. Para maghugis siya. Yung tunay na hugis. Ay, ayun na siya. Maganda na yung pagkakabilog na. So, ayun na siya. Tapos, lagyan na natin siya ng sabitan. Ayan, ano ba ito? Yung lagayan ng ano natin. Ito bagay ba ito? Hindi ko alam kung bagay. So, para maging katerno naman yung ano natin, yung ano ba ito? Ito, yung string, yung strap. So, dudublihan natin ito sa dito. Kasi makati ito eh. Para kasi siyang sako. So, dudublihan natin siya ng pang-ilalim. Yung sasayad sa balat natin ay yung cable. So, ano natin yun? So, ayan, kinalabasan niya ito sa ilalim. Ito yung sa balat natin, didikit. Tapos, ano na natin ito.
Tapos itipid natin to para magtira tayo ng ganito o para lagayan ng alcohol, sabitan ng ballpen o kung ano man. Kasi sa panahon na yan, kailangan ng alcohol at saka ballpen. Sarili mo. So tahi lang natin to. Kasi wala akong panglagay na yung ano, bakal-bakal. Pero kung may mabili kayong ganon, pwede yon. Mas maganda yon. Ribbon para naman may design siya ng konti. Tapos na natin. Ito na yung ating finished product ng ating bag, o diba? Ayan na po siya. Ayan na, nilagyan ko na ng laman sa loob, damit, o kasya ang kung pang swimming, kasya yung 4 na underwear, lahat ng ano nyo, isang bathing suit, ganon, isang bra, ganon na lang kayo. Huwag na kayong magsuot ng ano, ng damit. Joke yan. Tapos may lagayan ng cellphone, malalim po yan, hanggang dito ko. So ayan na po ang ating ano. Tapos syempre may alcohol tayo. Tapos ito kasi lagi pag umaalis ako, yan ball pen, pang perma kung saan papasok. Ito alcohol. Tapos ito na yung ano natin, pangit lang naman ano ko, no, dapat brown to eh. Wala kasi akong ano, ganun one. So ayan na yung ano natin, sa picture natin kag ng ating bag. Tapos ang strap natin, ayan. Ayan na siya. Ang dami kong kalat. Pagpasensyahan nyo na. Ayan na siya. Sa totoo lang, ang ganda-ganda tingnan siya sa personal. Kaya sabi ko nga, ang ganda naman ito, na. Sabi niya, gawa ka ng marami. So, yan na po ang ating finished product. Yan yung laso. Pang contrast natin ka para may design kahit pa paano. Yung ating vlog. Sige, ay natutunan kayo sa ating mga pinagagawa dito. Oo, diba? Hindi, nasi-share ko lang kasi minsan may mga bagay akong gustong gawin, tapos parang achievement para sa akin na magawa ko yun kahit napakaliit na bagay lang po. So, thank you for watching and see you to my next vlog. Peace out.